Magandang gabi mga angkol ug mga ante. Tugutin na sabgunin nyo na mga nasabdag katahuran karong orasaha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Ayan at welcome na naman po sa ating programang Totoy na Lab. At siyempre 9 p.m. hanggang 12 midnight. Pinag-uusapan natin dito sa programa natin ay nung mga nangyari, yung mga dati, 'di ba, nung kabataan mo at saka siguro hindi naman lahat-lahat nung kabataan mo. Siguro nung mga memories na mga napagdaanan po ninyo, ikaw Col at saka mga auntie. Siyempre, kumusta naman po kayo, no? Col at mga auntie sa gabing ito na sana okay mas all right po tayo, no? Walang sakit. At lalo na yung mga mahal mo sa buhay. Mahirap pag may sakit, 'di ba? Kagaya ko parang meron, 'di ba? Ewan ko lang, no? Parang kailan na ako nagkaroon ng nagkasipon at saka nagkaubo, siguro mga less than 2 months or 2 months man siguro, no? Nung hindi ako nakapasok. Pero ngayon, parang iba to. Pislango ang akong tingog. Parang merong sumasabit ditong buhok, Pwe! Ewan ko lang, no? Marami po tayong mga nababalitaan kasi, no? Ngayon na iilan din ay may sakit. Ubo at saka sipon. At isa sa mga advice ko na gawin mo ay yung pagpapahinga ba? Yung rest ba? Yung tulog ang pinaka-importante. Pero alam mo yung mga kabisyo, no? Ako nagsasalita na kailangan ng tulog pero hindi ko naman nagagawa, ang hirap hanapin yung tulog, di ba? Lalong-lalo na pag yung duty mo mga ganitong oras, no? 9 p.m. hanggang 12 midnight, parang natutulog ako, no? Real talk to, no? Natutulog ako mga bandang alas 4, alas 5:30 na. Nakikita ko na si Haring Araw, Ang hirap. Kaya parang kailangan kong merong katabi siguro. Ayan, at syempre, kahit ganun tayo, at least kahit paano nakakasama niyo po ako. At syempre ako po si Totoy Bato. At sa gabing ito, no, naisip kong magandang pag-uusapan, no, ang mga bagay-bagay. Ayan, no, sa mga nangyari natin. Etong salitang libre. Free ba? Libre. Ayan. Marami tayo, no? Siguro alam na natin yan. Matik na siguro, no? Bilang tao siguro. Hindi lang bilang Pilipino. Tayo po ay naghahangad ng libre. Di ba? Ikaw, Col, gusto mo ng libre, di ba? Libreng pagkain. Libreng tulong. Di ba? Libreng gamot. Libreng masahe siguro. Libreng babae. Huwag naman sa ganun. Ha? Nag-react si Kiko Tanggero. Ayan. Ang mga nanghihingi ng libre, siguro marami po sa atin. Hindi lang siguro ako, ha? Ikaw siguro, no? Tayo. Pero ang salitang libre, mga kabisyo, ha? Nung kabataan po natin, no? Nung nasa probinsya po tayo, ay marami pong libre. Oo, dati yung tubig na. Binibili na yung tubig ngayon, Naalala ko lang, pag nauuhaw po kami, diretso po kami sa hardin. Oo, meron akong nakikitang garden hose. Yung hose na yon, i-open ko lang yung gripo, tapos supsupo na ako ang hose. Libre po iyon, mga kabisyo. Di ba? Hindi kagaya ngayon. Musup-sup ragalikas hose. Nanay bayad. Eto din sa mga gamot, mga kabisyo. Yung mga gamot, yung mga halamang gamot, no? Andyan yung mayana. Alam niyo yung mayana? Yung kulay pula yon. Pag meron kang samad, meron kang yayay ba? Ayun, agad-agad yan. Yun yung gagamitin. O kaya naman, ewan ko lang kung naalala mo pa. Ito pinakasimple yung malunggay, di ba? Dukdukonin mo yung malunggay. Tapos yun ang ilalagay mo sa sugat mo. Libre po iyan. Di ba? Marami po sa atin ngayon na naghahangad talaga ng libre, no? Siguro nung nasa probinsya po tayo, halos lahat ay napagdaanan po. Libre po iyan. Yung mga halimbawa, meron kang inihaw, meron kang kinatay na bisayang manok. Merong tanim na doon yung kapitbahay mo, may papaya.
may tanglad, merong malunggay. Libre po yun. Libre, pero pag naluto na, kailangan mo siyang bigyan ng usa ka bandihado ding naluto mo na bisayang manok. Diba? Pag nagugutom po tayo, naalala ko lang, no? Hindi na tayo kailangan pang bumili po ng mga pagkain siguro. Oo, may mga prutas tulad ng mangga. Ay, nako, tangason lang, no? Babatuhin lang natin. Ay, nako, mga gulay at iba pa. Ganon yung mga kabisyo, no? Kaya naisip ko ngayon na balikan natin yung mga bagay-bagay na nangyari sa atin nung bata pa tayo na madalas libre o kaya naman nung nasa probinsya ka pa, mga kabisyo. Mga bagay na pwedeng ibigay ng libre sa ating kapwa. So, yun yung sinasabi natin na bago matapos ng ating adlib po dito, gusto ko lang muna na i-like and follow po ang aking fan page, Totoy Bato Official. Gusto kong masagot ito at mag-comment, no? Ang nakalagay po doon ay, sige nga, ano ang kaya mong ibigay na libre sa kapwa? Ayan. Try natin basahin yan mamaya, no? Dito lang sa ating programang Totoy na Love hanggang 12 midnight. Kinigyapon si Totoy Bato.